Hello, welcome to the contemporary world. And sa lesson na to, pag-uusapan natin ang global culture and media. So at the end of this lesson, you are expected to analyze how different forms of media drive various manifestations of global integration. So ano nga bang ginawa ng media sa global integration, and explain the dynamics between local and global cultural production. So before we go on, pag-usapan muna natin and i-define muna natin what is culture. So I have several definitions here. So culture refers to the unified style of human knowledge, beliefs, and behavior from which people learn, and the ability to communicate knowledge to the next generation. So actually, its development has been mainly influenced by media. So kaya lumalaganap ang isang kultura, bago ito talagang maging part ng kultura, meron munang media, meron munang form kung paano ito lumaganap. So I have also another definition, and yung definition na to, dala-dala ko pa when I was in college. So another definition of culture. Culture is commonly defined as the total way of life. So it includes the customs, arts, traditions, belief system, crafts, and all activities learned by a man as a member of society. So lahat ng ginagawa ng tao na natutunan niya sa society ay makukonsider natin culture. So how about religion? Yes, part po yun ng culture. Kaya nga, kung ikaw lang ang gumagawa nun, like may narinig ako dati, culture ko na talaga magkamot ng ulo. So actually, hindi mo pwedeng sabihin na culture yon kasi ikaw lang gumagawa. Maybe we can call it mannerism. Okay? So that's the definition of culture. According to Lul 2014, historically, media underwent 5 stages of development, from the earliest forms to the complex one. So actually, the media and the 5 stages affect globalization progressively. So yung 5 stages na tinutukoy ni LOL is oral communication, script, printing press, electronic media, and digital media. So ano nga ba ang daladala ng media na to? So ang daladala ng media is yung culture nga. Yung information na binibigay nila ay yung iba't ibang kultura na makukuha in some other countries. So take note, yung topic natin dito is global culture and media. So ngayon, isa-isahin naman natin kung ano ang meron sa 5 stages na to, from earliest forms to the complex one. So the first one is oral communication. Actually, it all started with oral communication. So bago yung bigayan ng information, need muna natin makipag-communicate. So come to think of this, habang nagtuturo ako ngayon, wala akong sinasabing kahit anong words, matututo ba kayo or magkakaintindihan ba tayo? So that's the essence of oral communication. And it also led trades, market, and cross-continental trade route. So dahil sa oral communication na to. And moreover, language became the most important tool for exploring the world. And that's a fact. At para magbigayan tayo ng iba't ibang ideas, kailangan natin makipag-communicate in a form of oral communication. So later on, may mga madi-discover pa. So sa unang-una, oral communication muna. So the next stage is the invention of script. So ito naman, mas kumbaga pinalawak yung konsepto. So script allowed humans to communicate over a larger space and for a much longer duration. So paano nasabing for a much longer duration? So for example, may isang tao na nakakaalam ng history
kung paano pinatay si Jose Rizal. This is just for an example, okay? Example lang muna. So, kung mamatay yung taong yon, siya lang yung nakakaalam ng story kung paano namatay si Jose Rizal. Pero kung ilalagay mo ito sa script, by the way, script means written, okay? Kung ilalagay mo ito sa script, may makakabasa, mas marami ang matututo and for longer duration. Yun yung ibig sabihin ng next stage natin ng pagkagawa ng media. So, the invention of script. So, also it allows the permanent codification of economic, cultural, religious, and political practice. So, the third one is the printing press. It allowed the continuous production, reproduction, and circulation of print materials. So, ito naman na printing press, malaki ang naitulong nito most probably sa schools, markets, businessmen, churches, governments. So, for example, schools, yung reproduction ng mga materials like books. So, ang laking tulong nun. As you can see, kung hindi pa na-imbento yung printing press, so kung meron kayong gustong kunin information sa library, baka isusulat nyo pa yun isa-isa. Pero dahil sa printing press, kung ilang copy yung gusto mo, makukuha mo. So, like the publication of Jose Rizal's novel na No Limit Tangere. So, yun, pinaprint niya dun sa, meron siyang isang copy, binigay niyo dun sa publication, then kumalat yung ideas niya dahil dun sa novel niya na No Limit Tangere. So, next is the electronic media. Electronic means, so from the word itself, characterized by its use of electricity. So, electronic media also includes the telegraph, telephone, film, radio, and television. So, ito medyo, sabihin natin, advanced na rin to ngayon. So, electronic media, real-time na yung nakuha natin, especially kung live sa television. Okay? Mas napapabilis na rin yung pagpapalaganap ng information. Okay? Unlike noon, kung titignan natin, oral communication, yun lang yung form ng pag-share ng knowledge. Script, so yung pangalawa, may example natin dyan, yung Bible. Okay? Then third, printing press. Fourth, electronic media. Pero sa last one natin, ito na yung panahon natin ngayon. Okay? So the last one would be digital media and sobrang bilis ng paglabas ng information. Papalit-palit na information actually. Pag merong information, for sure, few days, few months, another information na naman. So the last stage is the digital media, which relies on digital codes. It can be created, modified, and stored in any digital electronic device. So, mapansin naman, ito, ang ginagawa ko ngayon, nagdi-discuss ako sa inyo using, ito na ngayon, digital media na. Digitalized content is transmitted over the internet and computer networks. So, isipin nyo, sobrang bilis na ng bigayan ng information ngayon. So, for sure, meron sa inyo rito yung pagkahawak ng phone. It's either pupunta sa anumang social media, like ito, YouTube, Facebook, TikTok, and marami kayong makita mga nagluluto-luto dyan, any informations. So, yan, ganun ka-instant ang digital media. And yung kagandahan pa nito, it can be created, modified, and stored. So, halimbawa, using your phones, pwede na kayong mag-aral using your phones. Unlike noon, para makapag-aral, kailangan pa pumuntang schools para tignan yung script, yung mga publication. Pero ngayon, sobrang instant na lang ng mga nangyari. So, yun yung kakayahan ng digital media. And actually, itong digital media, ginagamit na rin ngayon pati sa politics. Noon, yung mga nangangandidatong mga politiko, ginagamit nila television, okay? Mapansin nyo, lumalabas sila sa mga commercials. Yun yung isang way nila para makapag mangampanya. Pero ngayon, papansinin nyo, palapit na ng palapit yung eleksyon and sandamakmak na, lagi nyong nakikita yung mga politiko na to, even in YouTube channel, okay? Sa mga YouTube videos na mapanood nyo, may mga nagpa-pop up. Hindi ko lang papangalanan kung sino yung mga politiko na yon, pero
isang magaling na pamamaraan para makapangampanya kahit yung YouTube hindi nakakaligtas sa kanila, okay? So now let's move on to the definition of media. So the definition of media is a carrier of culture. Yung nga sinasabi ko kanina na ang media ang nagiging way para palaganapin kung anong merong kultura ang isang bansa. So it is a tool for the interaction of people with different cultures. So merong isang scholar dito nagangalang Peters. So according to Peters, he asserts that the only outcomes of the influence of globalization on culture are cultural differentialism, cultural convergence, and cultural hybridity. So meron daw tatlong outcome na nakikita si Peters sa influence ng globalization. Okay? So, isa-isayin natin to. So, gaya nga ng sinabi kanina ni Peters, so he asserts that meron lang tatlong outcomes sa influence ng globalization. At yun yung tatlong binanggit ko kanina. Cultural differentialism, cultural convergence, and cultural hybridity. So first, unahin mo natin yung dalawa na naisulat ko ngayon dito sa board. Cultural differentialism, so from the word itself, differentialism, so views cultural difference as immutable. So hindi na nagbabago. So there would be a clash. Halimbawa na lang sa West and non-Western civilizations, meron talagang pagkakaiba ng culture. Okay? So halimbawa na lang din sa religion. Wala pa akong gaanong nakitang debate sa religion na nagkasundo. Meron, mangilan-ngilan, pero all in all, magkaiba sila ng pananaw. For example, Islam and Christianity, or let's say, to be specific, Roman Catholic. Once na magdebate yan, for sure, meron talagang pagkakaiba. So, yun ang sinasabi dito na maging outcome, cultural differentialism. So, on the other hand, yung isa din ay yung cultural convergence. So, from the word itself ulit, convergence, it suggests that globalization engenders a growing sameness of cultures. So, meron daw naman na mga instances, nagiging parehas, nagkakapareha yung kultura. Paano naman nangyari yun? So, syempre, may mga bansa na gumagaya and meron din namang mga bansa na napipilitan na lang din gayahin kasi nga mas malakas yung bansa na to. For example, in Asia, no other than K-pop. So, some teenage Filipinos prefer to dress up like they're South Korean. Nagpapapayat na sila ngayon. Then, yung pananamit na meron yung mga taga South Korean, yun ang ginagaya natin. Okay? Ang nakakalungkot lang doon, yung mga malalakas na bansa, yung mga maimpluwensyang bansa, silang nasusunod. So, paano naman yung mga mahirap na bansa? Most probably, sila yung nagbabago. Okay? Like Japan, nung napasok din sila ng Western countries, pati yung pananamit ng mga Japanese noon na bago na and napalitan. Merong era noon na napalitan ng Amerikana. So, makikita yung sinasabi ko if you watch the movie The Last Samurai, okay? So, the last one is cultural hybridity. Cultural hybridity. So, from the word itself ulit, hybridity. Ano nga bang meaning ng hybrid na to? It suggests that globalization spawns an increasing and ongoing mixing of cultures. So, ang isang halimbawa na rito ay yung mga Chavacano. So, ito yung mga nasa part ng Mindanao na, di ba nga, nasakop tayo na mga Espanyol. And yung kultura nila, dala-dala nila nung pumunta rito. Kasama na doon yung language. And actually, may mga salita tayo na ginagamit pa rin natin ngayon. Hindi natin alam na nanggaling pala sa kanila. At kahit sa pagkain, yung lechon, galing sa kanila yan. Okay, so balik tayo sa Chabacano. A Spanish-based Creole language of Zamboanga City and some parts of Cavite, which exemplifies hybridity in language prompted by the merging of two cultures. And nakakatuwang isipin dito, hindi lang naman Espanyol yung nakasakop sa atin. Meron pang Japan and meron pang Americans. So in a way of entertainment,
Yan, cinema. Amerikano ang nag-impluwensya sa atin yan. So all in all, ang sinasabi ng cultural hybridity, nagkakaroon tayo ng sariling atin. Nakakuha tayo ng idea sa ibang culture and gumawa tayo ng sarili nating kultura. Yun yung tinatawag na cultural hybridity. Pero ang nagiging masama lang doon na nakikita ko, pinipilit natin na kunin yung kultura ng iba na hindi naman talaga fit para sa atin. For example, punta tayo sa concept of beauty, okay? Nung dumating yung mga Espanyol, nakita natin na mas matatangkad sila. Dumating yung mga Hapon, dumating yung mga Amerikano, nakumpara natin yung physical physique natin ng mga Filipinos compared sa mga invaders na to. Matatangkad, mauputi. Dahil nga mayayaman na bansa itong mga to, inisip natin na sila ang tama. Sila ang dapat gayahin. So sa beauty products, kung titignan nyo, ano nga ba yung mga pinopromote ng mga beauty products? Andyan na yung mga whitening soap, pampaputi. And meron pa, para makuha talaga yung gusto nilang gayahin yung nasa western countries, nagpaparitoke, nagpapatangos ng ilong. So definitely, magkaiba kasi ang physical physique ng mga yung mga nanakop sa atin kumpara sa atin. So ang ginagaya natin mga Filipino is, halimbawa na lang dito, mula noo, yung mga invaders natin, nakikita natin na matangos din ang ilong nila, then manipis na lips, strong jaw. So para sa atin, perfecto yung ganito pagmumukha. At ito yung ginagaya natin. Pero sa pagpilit natin na panggagaya, hindi naman talaga yun yung tunay na physical physique ng mga Filipino. Kasi ugly truth, okay? Masakit mang isipin, pero we are from Namale race. Mula sa noo, may kaliitan yung ilong natin and panganak agad. So, sino ang dapat masunod? Kailangan ba nating baguhin ang kultura? Kailangan ba natin baguhin ang belief system natin? Kailangan ba natin baguhin pati yung sarili natin para mag-fit lang tayo doon sa nagte-trend na kung ano meron sa globalization? So we have another term here, what we call the glocalization, okay? So itong glocalization naman, mabibigay ko rin halimbawa rito yung meron sa atin. So we have this term glocalization. So itong term na to nabuo from the word globalization and localization. So it's a rather new concept brought about by the increased frequency of contact among cultures. So ang ibig sabihin nito, nagkaroon daw ng sariling kultura ang isang bansa or isang locality dahil maraming cultures ang natutunan ng mga tao. Kumaga, gumawa sila ng sarili nilang kultura. And according to Lul, 2014, this reinforces the fact that local cultures are not weak, static, or fixed. They are built and understood anew each day in a globalized world. So, for example na lang din, hindi naman to global talaga. Yung mga teenagers ngayon, may tinatawag na formahang hype beast. Actually, nung nakita ko yung hype beast, wala akong naisip na isang kultura, kundi halo-halo. So, naka polo shirt na Hawaiian, merong iba nakasombrero ng, let's say, yung parang cowboy. So, it's like from Mexico. Then, yung iba naman, merong naka skinny jeans na masasabi natin nanggaling sa K-pop. And merong pang pormahan na parang pang reggae. May minimix sila dun sa bag nila. So, we can say that hype beast is our very own. Sa atin nanggaling yung hype beast na yan. And we can call it as glocalization. So, isang patunay na ang kulturang Pilipino ay hindi weak kasi gumagawa tayo ng sarili natin. So, all in all, the 5 stages of development of media have greatly influenced the globalization of culture. So, mula sa pamphlets, Instagram, Twitter, Snapchat, media, and andito na tayo ngayon sa modern society. So, that's it. The contemporary world, the global culture, and media. Thank you.